It's Saturday. So, ngayon pupunta kami ng bukid namin, which is sa Samal. Kasi, doon kami mag-Holy Week. Hindi na siya week. Weekend na kasi ngayon. Holy Weekend. Charot. Gusto ko lang isama kayo para malaman nyo din kung anong ginagawa doon sa bukid, anong itsura ng bukid namin. Actually, na-film ko na ang bukid namin. Ilagay ko lang sa taas. Kung hindi nyo pa yun na-watch. Pero, ano yun, Christmas party yun namin. And, wala pa atang COVID. Oh, wala pang COVID nun. Ngayon, may COVID na. Safe naman doon, guys. Kasi super layo naman nun from here. So, gusto ko lang ipakita din sa inyo gaano kaganda ang hasyenda ng aking lolo and lola. Actually, balak ko sana mag-coffee na lang sa McDo or Jollibee. Pero baka mahirapan ako mag-drive mamaya kasi for sure ako na naman ipa-drive nila. So, yun, nag-coffee na lang ako daan dito. Kasi wala akong idea anong content for today. So, gawin ko na lang ng raw vlog. And I will try my best. My bestest. Guys, I'll be back later pag nasa car na kami. Hello! Naanami sa car. Machi-machi mini mother. Hi! Hello! Say hi, Papa. Hi! Hi! Let us pray. Lord, thank you for the blessings you've given to us, Lord. Lord, gabayan mo kami sa among pag-travel, Lord, papuntang Talbugo. Sana po safe ang aming travel, Lord. Ilayo mo ito sa mga sakuna, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. In Jesus' name we pray. Amen. Thank you po. Sayo lang. Di mo maliko! Maliko! Okay guys, nandito na kami sa private resort ni Auntie. Yung private resort niya is banda lang sa bahay ni Lolo. Hindi doon sa bahay nila doon sa taas. So, yun, pinakita ko kanina yung bahay nila doon. Yung nagsigaw-sigaw si mother. And nandito din pala nag-convoy sa amin yung sister ni Papa. Nagsama sila sa amin. Yun, pakita ko sa inyo yung pababa. Dito lang kami nag-park kasi medyo steep na yung pababa. So, di na kami doon nag-park. Oh, Nanay! Say hi to the vlog! Siya, Nanay. Dali! Pag-hi mo. Hi! The brother of Papa. Hi! Hi! And Papa. Nagdalang Hi. adobo. Bidayong ta. Adobo. Sige, dito pa sa isa. Oh, for the vlog. Sakita sa, ano eh? Aray-aray pa. Gusto mo? Ito sa pink. Ay, sakit kayo. Ay, pangabot ba ani? Hello! Ayan. So, we're already here. Ayan, ito lang yung area yung resort ni Auntie. Hello, you're vlogging! Yeah. You're vlogging! You're vlogging! You're vlogging! Hey, yo! Day!
Say hi! Hello, Uncle Domi! Punta tayo doon, guys. Ito yung dirty kitchen. Mami! This is Mommy. Bless. Sige, sige. This is my yate. Milyonaryo na ako nga ante. Milyonaryo na ako nga ante. Ayan, mag-beshies. So, ang name talaga ng resort ni Mami is 572 Family Campsite. Since then, talaga private talaga siya. Dito kami last nag-Christmas party and New Year. Oo, dito. Hindi ko lang na-vlog guys kasi parang wala ako sa mood nun. Sayang kasi nag-jet ski kami doon. Tapos ayan, yung mga bata, mga pinsan ko. Yate nila Mami and nila Uncle Domi. Vlog girl. Gutom na ko. Dati dyan kami nagaligo guys. Yung may mga bato-batuhan. Okay, for the vlog. Ay, naku Lord. Are you gonna edit that? You're so wet! So what? Dali ba? Giingnan ba katin? Di ba? What? Nag-ask na ako kay mommy or kay auntie. Itong 572 family campsite is pwede daw mag-overnight dito. Ito yung cottage. May jet ski din dito and banana boat and yate. Pero yung yate, jet ski, banana boat, hindi siya pwede ipagamit muna. Yun, meron namang generator dito. May CR din for female and male. Actually, no need kitchen utensils. Magdala lang kayo ng food. Kung gusto nyo magsugba dito, pwede daw. Yung parking lang is nandoon sa taas kung saan kami nag-park. Sabihan nyo lang kami ahead of time kung gusto nyo mag-overnight dito kasi pwede naman daw may nag-overnight na dito one time. So, ilagay ko lang yung address and yung contact number kung saan kayo pwede mag-contact sa kanila. So, yun. Maganda naman dito guys kasi private siya. Pwede kayo mag-family gatherings kung meron kayong events or what or gusto nyo lang talaga mag-chill and all. Kayo lang nandito. So, tingnan yung view. And I think dito ginalagay yung yate. So, ito yung loob ng cottage, guys. So, may long table dito kung gusto nyo mag-boodle fight or what. Pero ito yung cottage. Kung magtulog na kayo, guys, ilabas nyo lang ang long table. Tapos, maglagay lang kayo ng beddings dito. Tama pala, guys. About sa beddings din. Meron namang mga beddings dito. Pero kung marami kasi kayo, guys, baka kulang yun. So, magdala kayo daan. Magdala daan ng mga kutsun. Kutsun ba tawag na? Sa beddings, alam niyo yung ginamhin ko. So, yan, may CR din dyan. Yan, yung lakas. Yan yung kitchen area kung saan kayo pwede magsugba and luto-luto. May mag-guide din sa inyo dito. Pakita ko sa inyo kung saan pwede magsugba. Yan. Dyan, pwede magsugba. Tapos magkain kayo dito. Pwede din sa cottage. Pwede din dito. Ayan. So, hello, mother. Hi. So, say hi. So, that's the owner. The pretty owner. Asa gani sila mag-contact? Sa ako alang. Oh, ilagay ko lang ang contact number dito anywhere sa screen, guys. Here's our food. Paksiw. Adobo. Paksiw. Paksiw? Fresh is that yun na. Wow. Pansip, rice, and biko. So lunchtime with ang corny. Adobo, pansip. Pila ko vlog ani ay. Yeah. This is Joy, the sister of Inday. Inday gamay. Hello guys, so nasa car ako kasi punta ako dun sa taas sa bahay nila Ate Kaykay sa mga pinsan ko kasi. At nalobat aking camera and maghanap ako ng charger or masaksakan kasi walang outlet dito sa baba. So punta ako sa taas. Ako lang isa guys, wala akong kasama kasi usap-usap kasi na mama dito. So, punta ako doon sa bahay ng pinsan ko. Nagpunta lang kasi kami dito para mag-lunch. Pinsan ko doon sila sa bahay nila. So, punta ko doon para makicharge. Yun pa. Kaya talaga siya.
Sunod ko! Hello! Guys, nagpunta na ako dito para makicharge ng camera. So, nandyan na yung camera ko na battery. And, nag-ice coffee ako. Perfect! Kao ng isa dito. Diba? Okay, ikawat na ako akong pinsan. Meron na kaming susi sa bahay ni Lolo. So, makapasok na kami dun. Okay, so guys, meron ako separate video kasi pa-house tour kami sa bahay talaga ni Lolo and ni Lola. May susi na kami. Binigyan kami ni auntie ng susi para maka-house tour. So, mag-separate video ako sa house tour ni Lolo. So, yun. Magpasok ko na kami in 3, 2, 1. A few moments later. Guys, dito na kami sa bahay nila Ate Kai. Ayan. Tapos, dito naman, actually, connect na yan, guys. Say hello, girls! Uy, mga itom naman mo! Okay. Ayan. Dito na yung farm nila. Yung bahay. Say hello, Father. Hello, I'm Alex, the Right. father of Julia, Ay? the handsome father of Julia. Welcome to the farm. The farm. Tapos yung harap ng bahay nila, mommy. Ayan. So, nakita nyo din yun sa vlog nyo. Nakaupo kami dyan before. Tapos, bahay kubo. Stay na yung labas sa bahay nila. Ayan, dyan naman is connected din dyan yung bahay ng ate nila mama din. La Auntie Elma. So, hindi ko na i-vlog, guys. Magtaas ang vlog ko kung iabot ko pa dun. So, dito na lang muna tayo, guys, no? So, tingnan nyo. Super ganda naman here. May tables and chairs. Diyan din may tables and chairs. Then yan. And then that's Choi. Nagdilig sa plant. Ayan. Hello, Uncle Rene. Ayan. Ayan. Meron ding ibang other mga manok. Bahay ng mga manok din dyan. Ayan. Kailang mommy. Ha? So, ngayon, mag-coffee ako kasi. I want coffee. Hot or ice? Nobody ice. Kasi nagbaon ako ng samyang. And mag-samyang kami, so here's my iced coffee. Hello guys, so it's already 6 p.m. Gusto ko pa rin mag-coffee. So gawa tayo ulit ng coffee. Okay, so another iced coffee. Walang katapusang kape. Dinner time! Hey!
Uy, hello live! Welcome to my guys. Iskabitse, paksil, rice, Adobo. and Me. biko, And and another is the chicken.